Welcome sa Panlasang Pinoy! Ngayon ay magluluto tayo ng carbonara, Filipino style. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa recipe na to. Bacon. Ito naman yung all-purpose cream. Spaghetti. Grated Parmesan cheese. Ito naman yung sibuyas, bawang, nutmeg, at Knorr beef cube. Gagamit din tayo dito ng tubig. Ito naman yung kumpletong listahan ng mga ingredients kasama ang sukat ng bawat isa. Kung handa na kayo, tara, umpisa na natin ang pagluluto. Magpapainit lang tayo ng pan. At dahil medyo maliit itong pan na gamit natin, hinati ko lang itong bacon sa gitna para magkasya. Ngayon naman ay lulutuin lang natin itong bacon hanggang sa lumutong ito. Kailangan natin ng crispy bacon. At habang pinapa-crispy natin itong bacon, na-extract din yung mantika dito. So kailangan natin yung parehong crispy bacon at yung mantika nito. Ang ginagawa ko dito ay niluluto ko lang yung bacon ng 2 minutes pagkatapos ay babalik na rin lang natin ito. At inuulit ko yung proseso hanggang sa makuha ko na yung gusto kong texture ng bacon. Ginagawa ko to para hindi masunog kagad yung bacon habang pinapalutong ito. At sa oras na lumutong na to, tatanggalin lang natin ito isa-isa dito sa ating cooking pan. At ilalagay lang natin sa isang malinis na plato. At pagkatapos ay itutuloy lang natin yung pagluto pa dun sa ibang bacon na meron tayo. Pagkatapos ito, isi-set aside muna natin. At iluto muna natin yung spaghetti. Maglalagay lang tayo ng tubig sa isang cooking pot. At papakuluan lang natin ito. Pagkatapos ay lalagyan lang natin ito ng asin. Ang gamit ko dito ay coarse sea salt. Ito yung malalaking butil ng asin. Naglalagay tayo ng asin dito sa tubig nang sa ganun ay ma-absorb ito ng spaghetti mamaya para magkaroon ito ng lasa. Ngayon naman ay ilagay na natin yung spaghetti dito. Importante na basahin natin yung package instructions. Kadalasan mga 9 to 12 minutes okay na to. Sa pagkakataon na to, papakuluan natin yung spaghetti ng 12 minutes para maging al dente. Makaraan nating pakuluan yung spaghetti dito ng 12 minuto o 12 minutes. Tatanggalin lang natin ito sa cooking pot at papalamigin lang natin ito. Itong tubig naman, huwag muna nating itapon at may paggagamitan tayo dito mamaya. Ngayon ay handa na tayo para lutuin yung sauce. Papainitin lang natin yung bacon grease at pagkatapos ay igisa na natin dito yung sibuyas. Itong sibuyas o yung yellow onion ay hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. Igisa lang natin ito ng 30 seconds pagkatapos ilagay natin kagad yung bawang dito. Ito yung ating minced garlic. Ito yung bawang na dinikdik at pagkatapos ay hiniwa ko pa ng maliliit na peraso. Itutuloy lang natin ang pagluto dito hanggang sa tuluyan ng lumambot yung sibuyas. Ngayon naman ay ilagay na natin dito yung all-purpose cream. Pwede rin tayong gumamit dito ng table cream o ng heavy whipping cream. Haluin lang natin ito. At pabayaan lang natin kumulo. Pagkatapos ay ilagay na natin dito itong ating Knorr beef cube. Gumagamit ako nito para maging talagang buong-buo ang lasa ng baka dito sa ating carbonara. Mas sumasarap pa to at mas nagiging malinamnam. Ngayon naman ay ilagay na natin dito yung bacon. Ang ginawa natin doon sa bacon na pinirito natin kanina ay hiniwa lang natin ang maliliit na peraso. Haluin lang natin ito at pagkatapos ay ilalagay na natin dito itong ating ground na nutmeg. Itong nutmeg ay optional ingredient lang pero nakakatulong ito ng malaki para lalong pasarapin itong ating carbonara.
Haluin lang natin ito. At pagkatapos ay kukuha lang tayo ng konting tubig dun sa pinagpakuluan natin ng spaghetti kanina. Mga 3 tablespoons lang ang kailangan natin. Haluin lang natin ito uli at ituloy lang natin ang pagluluto. Alam nyo, napakadali lang talaga at napakabilis ng magluto ng carbonara. At sa puntong ito, ready na itong ating sauce. Ganyang kabilis lang yan. Pwede na nating ilagay dito yung spaghetti na naluto natin kanina. So pagsasamahin lang natin. Ilalagay lang natin lahat ng spaghetti dito. At pagkatapos ay ito-toss lang natin ito. Sisiguraduhin lang natin na na-coat na ng carbonara yung ating spaghetti. At pagkatapos ay maglalagay lang tayo dito ng grated na Parmesan cheese. Kung wala kayong available na Parmesan cheese, pwede kayong gumamit dito ng shredded o grated na cheddar cheese. Lalagyan pa natin ito ng extra bacon para lalong sumarap. At pagkatapos, iserve na natin. Ito na ang ating Filipino-style carbonara! Tara, kain na tayo!